So mga kapaparts, bago maglolobat si Paparts, may nanalo na. So bigyan na natin premyo yung sinong kumakain sa Peko Seko ni Paparts. Safford Jokes. Gagawa tayo na ngayon ng pakulo. So ibalot natin tong mga kanin na to. Tapos lagyan natin ng palaman. At kung sino naman ay makakuha dito ay may matanggap na premyo. Ayan. Ayan. Mga kapaparts, dalhin ko tong mga kanin doon sa resorts. Isa dito ay may hotdog. At kung sino naman ang makakuha nito, he or she ang lucky one na may matanggap sa akin na pa-premyo. Ayan mga kapaparts. Dito ko ito ilagay. At kahit ako, hindi ko alam kung saan dito sa grupo na may palaman. Kasi 30 pieces ito. Naka halo-halo. Isa dito na may gawin natin 4 dito na may palaman. At kung sino, the lucky one, na mabuksan yung kanin nila mamaya na may palaman, ay matatanggap ng limpak-limpak na salapi. Limpak-limpak na lagyan natin ng palaman yan. May premyo yan mga kapaparts mamaya. At hindi nila alam. Isusurprise ko yung mga kasama ko ngayon sa beach. Ngayon naman ay for the first prize, magpiprito ako ng isdang tuyo. At kung sinong kakain ito mamaya ay matatanggap sa akin ng 1,000 pesos. Siyempre ihalo natin to sa mga masarap na pagkain. Mamaya may mga litson, inihaw, may mga kilawin, kung ano-ano pa dyan mga pagkain, no? Na masarap na pagkain. Ilagay ko to sa gitna. At kung sinong pupulo dito at kakain ay siya'y matanggap ng 1,000 pesos. Dito na natin mga kapaparts. Ito ang first prize mamaya. Kung sino kakain ito mamaya ay swerte niya. May premyo yan mga kapaparts. Nandito na tayo sa isang resort sa Zamboanga City. So magbayad muna tayo ng entrance fee dito. So adults 50, child 30 and senior 40. So since hindi pa tayo senior mga kapaparts, nandito tayo sa adult level. So magbayad muna tayo dito. So ayun, kapag bayad na tayo, so let's go. Hanapin na tayo mga kapaparts. Let's do it. Our pa-premium. So dyan tayo magbayad. Ito mga kapapart, dito ay ito ang pinakamalapit na resort dito. At marami dito pumunta. So doon tayo nagkuha ng ticket, tapos dito tayo magbayad. Let's feel the sea breeze mga kapapart. Sunday! Saan kaya sila? Hanapin natin. So nandito na tayo mga kapaparts. Dala-dala yung isda para ihaw. Takyaw, ready sa parasa. Yaskin ya si Sal. Ay para yung katagarak yun. Oh. El Canon, unlimited rice. Dolpa alcohol carbon. Poco ba si Peko di mio? Yakite el laman el tripa. So ready ase. Ya tiene ese sal, tiene kalamansi adentro. What's up mga kapaparts? So ito ang beach. Golf Beach. Ito ang beach dito na pinupuntahan palagi ng mga tao, mga kapaparts. So dito natin mamaya gagawin yung pa-premyo. So hantayin natin mga kasama natin mga kapaparts. So akala ko nandito na sila, nakataranta na ako. Pagdating ko dito na tatlong tao pa lang nandito.
So maya-maya darating yon. At good luck sa mga kung sino'y tatanggap mamaya sa papremyo ni Paparts. So abangan mga kapaparts sa papremyo natin mamaya. So, sarap maligo. Dito natin ihawin yung isda. So ayan mga kapaparts, ihawin natin yung dito. Background din mga sigaw. Panguskawan sa Si Pueblo. Sobrang init. Hala, kimaw ya. Hala, kusido ya. Dapat timing. Ready asi. Mga kapaparts! Di ba ila? Parbira lang ulit. Bonso. Alfonso! Yung bossing. Yung mga bossing. Aki kay Tabelichon. Kasi lang kami, kaya kami nada. May nada. May nada. Lichon-lichon na nga na kami. Pero caliente. Apa steak? Dinuguan. Sinubukan. Eso, para dyan mong tumada o araw. Ready, ready? Safford Jokes. Need to output. Kasi api yung po ko kabar kasi lehot kaya parang doon din standby. Takya. Ay sabia kita. Posay pasa. Ya, nakaparang. Start yan, sir. Welcome to my vlog. Let's celebrate. Walang duda. Saging ang importante. Mon, nauna na ko si Mo, dugay ka. Kay magsugba pa ta. Kung karon lang tanabot, malit atong sugba. Ayun na mga kapaparts. Nakahanda na yung pakulo natin. At sila ay walang alam-alam. Let's start chewing. Oh, kota ni. Kota ni para. Kota ni mesa para gila ni. Apa tapat? Oh, kay L1, L high blood tali na bukog. May sila. Oh. Laki na kamo. Apa tani? So this is our team process. We're celebrating our bonding together here in Gold Resort in Zamboanga City. So bungkag na bay. Dal guldura oh. Oh. Blanco dal guldura oh. Munyo al guldura. Kasi bale el lechon. Kilawin, laga kamanting, salad sag, salad, kung sa nangka. Kung niya ka, magalingan niya, regaan niyo yan kanino. Kaya ka muna klaro. Doon, regaan niyo kanino. Yun, basta yun, hindi talaga niya. Ano si, doy, ano yung makakala? Parang wala pa talaga ng nalo mga kapaparts. Sige baka mamaya-maya may mag-personal na ano. So, dami pa kasi pagkain dito oh.
Sobra-sobra ang pagkain dito mga kapaparts, kaya siguro maya-maya pa. Oh, may nanalo na mga kapaparts. So, gaya ng sinasabi ko, oh, eto na! Congratulations! So, marami pa. So, marami pa mga surprise na nandyan lang. Hindi nyo na lang alam. So, kain ng kain lang. Kapaparts, may isa na naman nanalo na 100 pesos! Yes! Yeah. 100 yan, 100. Sana all. Oh, sir. Kami doon eh. Naro, sir, oh. Ayaw ko na di. Manada pa siya, albut. Basta manada, butiki. Alik yan eh. Nuay. Ligo. Sinong gumalaw sa Peko Seko? Jimmy Carter, Alsa mano. at President of the United States, Tingkat. American. Ikaw talaga, mag-yurik talaga. Kasi ang daming pesko dito. Magkuturo. Peko Seko pang kinakain mo. At saka ito, hotdog. Hotdog. Oh, Rice hotdog. so mga kapaparts, bago maglolobat si Paparts, may nanalo na. So, bigyan na natin premyo yung sinong kumakain sa Peko Seko ni Paparts. Kapaparts, may nakita na, may nanalo na. Ito pala ang kumakain ng tuyo. Kaya, tanggapin mo ang 500 and 500, 1,000 winner. Challenge ni Paparts. Congratulations. Congrats. May kapaparts, may iba rin nanalo yung kumakain ng hotdog. Bakla ata to mga kapaparts. Oh, 100 pesos. Kumakain ng hotdog. Bakla to. Sa mga kapaparts, thank you sa joining the Paparts Challenge. So, congratulations sa lahat na nanalo sa Paparts Challenge. So, lolobat na si Paparts. So, ayun mga kapaparts. So, kanina pa yun nandyan yung tuyo. Ayaw nila kumain. Hindi nila alam na 1,000 pala yun. So, salamat. Kahit paano may kumapit doon sa tuyo na yun. So, Safford Jokes. God bless and bye-bye. Safford Jokes.